Kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. ECQ na naman. So, pahirap na naman lumabas. Alam ko, hindi nyo na ako nakikita sa daily uploads. Medyo busy lang ngayon sa mga projects na paparating, mga events, mga online events. Sa pagsusulat ng mga kanta. At syempre, sa, dahil ECQ, mahirap mag-schedule ng recording sessions. So, yun yung mga pinagkakaabalahan ko ngayon. So, abangan nyo yung mga paparating ko na kanta. Pag nakapag-release na ako ng enough singles, sana tuloy-tuloy na para ma-release na yung buong album. Huwag kayong mag-alala. Yung regular episodes ng Break It Down ay magbabalik na soon. Pag natapos ko na ito lahat. Pero for now, pwede nyo ako mapanood sa Kumu. Lagi ako nandun. Lalo na sa, ngayon sa mga paparating na buwan. I-download nyo yung app. Libre siya. At maraming mga tropa nandun. I-follow nyo ako, Looniverse. Marami kayo pwedeng ispatan ng mga channels dun na iba't iba yung trip. So masaya dun sa Kumu. Masaya yung komunidad dun. At isa sa mga events na sinasabi ko na pinaghahandaan namin ngayon sa Kumu ay yung Sunugan Tournament. Magsistart siya ngayong April. Excited ako para sa tournament na to. Masaya ako dahil sa kabila ng pandemya, nakakahanap pa rin tayo ng paraan para ituloy yung kultura ng battle rap. At iba't ibang mga MCs ang kasali doon. May mga veterano, may mga up-and-comers. So, at isa pa, yung premyo ay 200,000. So, alam natin na A-game talaga yung dadali ng mga MCs natin dito. I-follow nyo rin yung Sunugan sa Kumu para sa mga gustong manood. Doon nyo lang mapapanood ng live yun. Pagka-download nyo ng Kumu app, follow nyo ako, follow nyo rin yung Sunugan account para meron kayo notification pag nag-start na yung battles mismo. Lastly, sa mga nag-re-request ng Break It Down Song Edition, pwede natin gawin yun sa Kumu soon. So, kita-kits tayo sa Kumu. Follow nyo ako, follow nyo yung Sunugan, follow nyo lahat ng tropa. Welcome back to Break It Down! At ngayong araw na to ay isa na naman special episode. Pero bago tayo magsimula, maraming salamat sa Tribe. Sa akin, napakalupit na hoodie. Shoutout sa Tribe. Ang guest natin ngayon, isa sa, para sa akin, isa sa mga pinakamagagaling at mga underrated na lyricists, battle rappers. Isa sa mga underrated na lyricists at battle rappers sa Liga. Invictus. Kumusta pare? Maraming salamat sa sa pagbisita at sa pagpapa-unlock. Kumusta ka naman ngayon? Okay naman kuya. Ayun. Ganda para sa mga ano parating na collab natin. Ayun. Shoutout nga pala sa Hypebeat, ayun. Sa cap saka sa t-shirt. Yung napanood ko yung huli mong battle sa Ahon. Lagi pag may mga gine-guest ako dito na rappers na dahil ako hindi ko pa natatry bumatal sa quarantine setup eh. Lagi kong gusto malaman kung ano yung kung kamusta ba yung experience nila doon sa tuwing gine-guest ko sila. So ngayon ikaw naman tatanungin ko para sa iyo ano yung parang mas ano yung nag-iba, ano yung mas humirap ng mga parte at ano yung mas dumali. Ako kasi sir ano eh kumbaga parang ano bago pa ako pumasok sa Flip Top, nasanay na ako sa ano underground, yung mga ganun, walang tao. Small room battles. Para sa akin, mas solid talaga siya kasi ano eh, parang na-emphasize mo. Tapos pati yung presence, masaramdam kasi magkakalapit lang kayo. Parang ano eh, pit style eh. Kapag small room eh. Kaya para sa akin, masaramdam eh. Mas kaya mong i-ano yung presence mo sir eh. Mas kaya mong i-establish. Tsaka mas ma-showcase mo yung content mo, di ba? Yung sulat mo. Wala ka nang pakay sa crowd reaction. Wala ka nang iisipin ganyan. Parang more on ano na lang talaga siya eh. Yung nilikha mo, yung sinulat mo. More than performing. Yep. Nakabaliktaran nung live show na
kailangan may crowd interaction. Oo, sir, crowd interaction. May mag-adjust ka sa sulat mo. Oh. Kailangan medyo may pang-hype ka ng crowd, yung mga ganun. May antics. Oo, sir. Ngayon, hindi. Parang more on ano lang eh. Palakasan talaga kayo eh. Lasagan so, talaga kayo. So, para sa'yo, mas madali? Mas madali siya, sir. Para sa akin, siguro kasi lyricist ako. Pero hindi mo namimiss yung crowd? Yung adrenaline rush nun, na parang yung maraming nanonood sa'yo? Oo, oh, sir. Yung kaba. Yung papunta ka ng venue. Parang yung adrenaline rush na. Yun. Para sa akin kasi yun yung pinaka nakapagpalabas ng ano eh. Yung delivery mo talaga. Yung pinakamalakas mo. Sa ganun eh. Yung pag may mga tao eh. Pero yun, pag wala, syempre wala kang paghuhugutan. Pero yung sa amin kasi, sir, ano eh, lakas ng crowd eh, sa mga pagitan ng mga MC. Lakas ng crowd kasi nagagandahan sila sa mga sinasabi namin eh. Kaya yun, parang... Solid yung huling laban nyo ni, ano, ni MZight. Oo, no, sir, thank you. Solid yun. Para sa akin, mahirap i-judge na battle yun. Parehong nagkapukpukan. Kamusta yung experience mo dun? Okay, sir. So, masaya ka ba sa performance mo? Oh, sakto lang sir kasi ano eh, parang ganun pa rin eh. 23 days lang yung ano, yung prep namin. Mm-hmm. Tapos ano, parang nung time na yon medyo mahirap pa kasi may mga kailangan ka rin gawin, alaga ng anak, ganun. Pero yun, solid. Kumbaga hindi siya 100% sir kasi syempre 23 days preparation. Uh-huh. Tapos natapos na nga ako magsulat noon sa ano eh, bago kami bumiyahe. Nung time na bumabiyahe kami, ako nagda-drive. Ako nagme-memorize. Ganun, sir. Kaya, pero okay lang naman. Natawid. Walang choke. Hindi katulad ng mga live show ko. Nag-choke ako, sir. Kaya yun. Okay. Para sa akin, solid naman. Okay, so, sasali ka ba sa isa buhay? Either sa 2020 or sa 2021? Hindi, sir. Hindi muna. So, ano, music ka muna? Music muna, sir. Music. Baka nyo yung mga gagawin namin nakanta ni Invictus at ni Lanzetta. Sorry, Jack. Mga sorpresang pasabog. Apoy. At ang papanoorin natin na battle ngayong araw na to ay galing din sa Ahon 11. Same day to, no? O day 2 yan, sir. Day 2. Day 1. Sa day 1 ka ba? Ah, sir. Day 1. So ito yung laban ni Lip Cram tsaka ni Husky. Parehas ba sila ng 3GS? 3GS ba si Husky? Hindi, sir. Eh. Alam ko, parang ano yan eh. Kagrupo ni Ty. Ah, okay. So, yun. Yun yung papanoorin natin ngayon. Ano, simulan natin. Sige, sir. Yeah. Shoutouts sa Urban Cali. Shoutouts Hypebeat. Shoutouts Box and Dose. Support na yan. Silipin nyo yan online. Para sa mga solid na disenyo na pinag-usapan na nila na mauna na lang daw si Husky. Game naman daw si Lip Cram. Tigdalawang minuto dapat. Pahinga natin kung ang banat, Ahon 11, Husky. Yo! Yung pagkaulol netong silip, kung sa tingin nyo mas malala pa. Natatawa ako sa mga ganun eh, yung mga setup pa lang. Tapos yung setup niya, alam mo na sinulat niya yung pababa. Oo nga, sir. Hindi siya parang, alam mo yung una niyang naisip, yung unang line. Ah, sir, tama. Ako kasi may mga ganun ako eh. Diba? Lalo na nung mga time na gutom ka sa flip top eh. Mas natural kasi, 'di ba? Pag pakinggan, minsan kasi yung unang line mo para patalikod, lalo ako minsan patalikod mo sinusulat eh. Pero minsan pag ginagawa mo na yun yung una mong isulat, iba din yung epekto. Mas malakas, saka mas malakas, sir. Natural pakinggan eh. Saka ano, sir, kumbaga parang kasi madalas nga yun naiisip mong punchline, 'di ba? Pero kapag ginawa mo siyang first line, parang obligado ka agad na ano yung higitan yung second line, tapos third line, tapos fourth line. Diba, at saka nakakuha na agad ng attention yung first line mo. Sa bagay. Kasi, kahit na ad number siya, first bar siya. Kumbaga, ramdam na agad ng tao na hindi, kumbaga, hindi siya filler. Kumbaga, ano na siya, parang paramdam na agad na wala akong filler na ipaparinig sa inyo mamaya. Parang mismo. Psychologically. Diba? Kengkoy pa sir, no? Kumbaga, kuha agad. Oo. Natin, kulang banat, Ahon 11, Husky. Mga maliliit siya na bagay, pero minsan gusto ko lang din alam mo yun, banggitin na ipaalam sa mga MCs na appreciated yung mga ganun kaliliit na bagay, hindi lang yung mga wordplay, multis, figures of speech. Saka kadalasan, sir, kasi yung mga ganyan, unconscious sila sa ginagawa nila, kumbaga parang, ah, ginagawa ko pala ito. Kumbaga natuwa sila dito. Kumbaga,
pag-aralan ko nga ito, bakit siya natuwa. Oh. Hanggang sa uulitin na nila sa rin. Mismo. Sige. Ulit natin. Yo! Yung pagkaulol na itong silip, kung sa tingin nyo mas malala pa, ang laban na to'y ngipin sa ngipin. Alam nyo kung sino mas malala pa? Flip top game! Yay! Pugot! Agad yung ulo bilang sagot sa kahilingan. Bubot pa yung sentido di paabot sa kalingkingan. Tusok lahat pulido ang tugma kong halinhinan. Gusot mo na pinasok tsak lusot mo ay libingan. Tanging nababanag. Solid. Holo rhymes ba yun? Holo rhymes siya. Mukhang kayo pinapanood nito. Hindi siya. Husky ba? Solid nga eh. Dati hindi ganito si Husky mag-rhyme. Oo nga sir, diba? Pero solid sir. Solid, diba? Dinadagdag nila sa caliber na yun. Kumbaga, hindi naman yun talaga yung pinaka-kinalakasan, kalakasan nila eh. Oo. Pero pag dinadagdag mo, parang mas malakas sir, diba? Oo, dinadagdag mo sa arsenal ng weapons mo. Parang ngayon sir, ang pinapractice ko naman ngayon, diba? Natapos na yung tugma, wordplay, lait naman eh. Yung mga ginagawa nila. Oo. Holo rhyme, galing. Pero solid. At para manggaling kay Husky yun. Tsaka yung ano, yung malalapa. Diba? Pero, usually, signature style na ginagawa nyo rin yung nilalanseta, di ba? Yung homophones, ano? Homophones na babaliin or ibahin mo yung syllabication para mag-iba yung meaning ng word, di ba? Mm-hmm. Kasi dapat malala pa. Oo. Nilagyan nyo ng malala pa. Parang, yun. Okay. Pero yun, kumbaga, ano lang, sir. Siguro, habang tumatagal na ginagawa nila yan, maaano na rin nilang lagyan ng punchline. Kasi ngayon, madalas, yun nga sinasabi mo sir, diba? Sa mga ganyang klaseng linya, sinasacrifice talaga yung content. Oo. Pero kapag ikaw, marunong ka na talaga, dapat kaya mo nang lagyan talaga ng content. Suntok. Tama sir. Sa kalingkingan, tusok lahat pulido ang tugma kong halinhinan. Gusot mo na pinasok, tsak lusot mo ay libingan. Tanging nababanaag ko'y kabiguan mo't pagtangis sa sobrang init. Kwaderno ko'y halos maligo na ng pawis. Ako'y nagsunog ng kilay habang matay nag-aapoy. Determinadong sa sarili mong dugo ka maglangoy. Pabigatan ba ng bara? Hindi na dapat pang gawin. Ako'y kilalang di mahangin. Punto ko'y nandun na rin. Kaya kung... So yun, kaya niya ginawa yun. Ito yung justification. Parang sinasabi niya na kaya ko rin gawin yun. Di ko lang ginagawa. Diba? Sabi niya, pabigatan ba ng bara? Diba? Ah, kasi si Lip Cram ang kalaban niya na more on technicals na rin ngayon, sir. Diba? Saka multi. Tugma. Kumbaga, yun. Pero kung kayo yung kalaban nito, parang... Sakto rin. Or mas sakto pa. Mas sakto. Kasi holo rhyme yung ginawa niya, sir. Siguro kung multi lang, medyo ano, pasok kay Lip Cram. Pero yun, nag-gets ko na kung ba't niya ginawa yun. Bigla siyang nag-switch ng style dun sa opening bars niya. Sarili mong dugo ka maglangoy! Pabigatan ba ng bara? Hindi na dapat pang gawin. Ako'y kilalang di mahangin. Punto ko'y nandun na rin. Kaya kung leave pag-uusapan, mananatili lang kalmado. Kayang ibalibag, ibadibag ng utak maskulado. Chokeslam sabay sapak, kaliwat kanan sa iyong tulips. Basag-basag yung muso, parang bulaklak lang na tulips. Kasi putang ina, akala mo kung sinong angat sa buhay. Di nagkakanin at karne, hindi nagsasahog ng gulay. Hipokrito masyado, tanim mo to sa utak mong gamunggo. Sa tuwing kakain ka, nilulunok mo rin sinabi nyo. Taon-taon kain-kain, kayang-kaya kong gawin. Ikaw hanggang imahinasyon lang sa kwento ni Don Joaquin. Mala, Hacienda Luisita, aking kwentong panabay. Don Joaquin, kanta ni, narinig mo ba? Kanta ni Lip Cram. Pero meron siyang sinabi sa rin, tulips eh. Pero ginamit niya sa dalawang linya. Kumbaga akala ko ngayon tulips na laro na sa unang linya niya. Pero yun din yung... Pero ano ba yung laro niya doon? Wala sir. Wala diba? Parang tulips. Pinirime niya lang. First, tapos parang... Dalawang labi. Dalawang tulips na pinakita niya. Tulips na bulaklak. Pero sa atin, kumbaga parang siguro... Pwede mo pang laruin yun. Sir. Saka pwede mo na siyang pag-isahin. Isang linya lang. Na hindi mo na babanggitin yung tulips. Hindi mo na uulitin. Na parang yung dalawang meaning sa isang linya, pwede mo siya mapalabas. Mas concise, tsaka mas may makastipid ka ng space, at mas maisisiksik mo pa yung ibang mga... Saka sir, yung tulips, pag dinalawang sunod mo, nawawala na yung Parang... Unlike yung kapag tulips, tapos hindi mo na
pinaparinig pa sa kanya, pinapaulit. Yung parang inisipong feed mo na. Na parang masyado nang, eh. Masyado nang, ano, bigay. No, masyado nang bigay. Ang gulay! Hipokrito masyado! Tanim mo to sa utak mong gamunggo. Sa tuwing kakain ka, nilulunok mo rin sinabi nyo. Taon-taon kaing-kaing, kayang-kaya kong gawin. Ikaw hanggang imahinasyon lang sa kwento ni Don Joaquin Mala. Hacienda Luisita, aking kwentong panabay. Taon-taon kaing-kaing, kanina may mga munggo siyang sinabi itanim. Dahil si Husky, alam ko may farm to eh. Diba? So parang nirelate niya doon sa Don Joaquin na asyendero. Parang sinasabi niya, siya, tunay na buhay. Meron siyang ganun. May in a way, meron siyang hasyenda yung kay Lip Cram hanggang ano. Kala ko nga sir, may laro eh, yung kain-kain. Oo nga. Sayang ko sunod na sayang. Yun nga eh, di ba? Sayang. Pwede mo nga yun sir. May opportunity. Oh, kumbaga kasi hindi na siya malinis kung kain-kain. Pwede mo pa rin kain-kain tao. Adjective. Gagamitin mo siyang adjective. Adjective. Kaing-kaing, kayang-kaya kong gawin. Ikaw hanggang imahinasyon lang sa kwento ni Don Joaquin Mala. Hacienda Luisita, aking kwentong panabay. Kundi bigas ang iyong kailangan, bala ang ibibigay. Ako'y apektado ng pandemic. Nakita niyong umiiyak. Halintulad sa negosyanteng libo-libo ang bumagsak. Pero lumaban at tumanggi sa mga gusto akong tulungan. Lockdown lang naman, wala naman ako sa kulungan. Kasi maaatin ko ba na makita niyong kaawa-awa nagtatanim sa bukid at may hayop na alaga kaysa umastang influencer na may bihis na magara pero walang kabuluhan at walang lesson na makuha. Ay, unang pa lang, Lip Cram, bakit ka natin to? To, bago magsimula pala. Parang ang drastic nung pagkaiba nung, di ba sa opener niya, ang metikuloso ng rhymes. Bigla papunta sa dulo, parang bumabalik na siya doon sa dati niya, diba? Estilo. Pero para sa akin, sir, sa utak, nung papasok ka lang sa utak ni Sir Arik nung ginawa niya yung match-up na yan, feeling ko ang ina-expect niya Style Clash eh. Yung magko-costume uli si Husky. Tapos yun yung babasagin ni Lip Cram. Kasi si Lip Cram yung tipo ng technical MC na ano eh. Balance rin siya. Balance. Kaya niya magpatawa. Dumurog din ng mga ganyan mga komedyante. E yan, parang sinabayan siya ni Husky sa style niya na imbis na si Lip Cram yung sumabay kay Husky. Okay. Mismo. Influencer na may bihis na magara pero walang kabuluhan at walang lesson na makuha. Kaya muna pa lang Lip. Okay. Okay naman yung ano, yung round 1 ni Husky. Para sa akin, bagong narinig ko sa kanya yung tinry niyang mag yun, yung mga holo rhymes, yung mga sorry, nakatugma sorry. Yung buong ano. Siguro yun lang ang nagminsan nagpo-fall short pag hindi ka naging consistent hanggang sa dulo, no. Parang hindi mo na-justify naman niya na sinabi niya na hindi ko kailangan hindi naman kailangan ng mga mabibigat na bara, di ba? Sa mismo. Pero yun nga, marami siyang na-miss na opportunities doon na katulad ng mga salitang ginamit niya, yung mga kain-kain, di ba? Yun, sayang yun, sir. Maraming pwedeng ilaro. Saka yun nga, sir, mas malakas siguro. Although malakas yan, pero kasi, kumbaga ganun lang yun eh, kung ako, nag-comedy ako, malakas, pero siguro mas malakas kung nag-stick ako sa style ko. Di ba, sir? Tapos siya, siguro kung nagpaka-husky siya dyan na talagang, yun, talaga nag-enjoy ako panoorin yun, sir, eh, na lakas talagang, hirap basagin eh. Yun, para sa akin yun, mas malakas siguro yun. Although malakas yan, pero yun nga, yun kung nga, sa Style Clash siya, diba nagseryoso siya, hindi siya nag-comedy dito. Style na sana, ay ano, opportunity na niya sana yun para ipakita talaga na kaya niyang laruin yung style na yun. Pero hindi niya na maximize, diba? Kumbaga, sana kahit yung kalahati, ginawa niyang ganun tapos tumawid pa rin sa patawa. No? Kasi minsan yun nga, pag Style Clash, tatry mo mag-adjust dun sa style ng kalaban mo. So, titingnan ko sino yung mas pinaka magaling na nag-adjust sa inyo. Mm-hmm. Or kung nag-stick man kayo sa sarili nyong ano, style. Sino mas effective. Sino mas effective. So, yun. Pero, kumbaga, ano eh, dito kasi, sir, wala eh, sinabayan ni Husky. Oo nga. Sayang. Mas malakas sana.
Pero okay yung round na yun. Hindi, pero iniisip ko rin, sir. Siguro sa utak naman ni Husky, alam ko first battle niya yan eh, ng quarantine. Siguro, sir, iniisip niya, walang crowd. Mag-stick ako sa, kumbaga, sabay ako na lang silip. Total, ganun naman ang mangyayari. Pero, nung battle ni Sheldon, sir, di ba? Saka, sino ba yan? Si Cruz? May mga costume sila, sir, di ba? Solid pa rin. Oo nga. Okay. So, tignan natin yung round ni, ano, ni Lipgram. Trabahin ka natin to. So, bago magsimula, palakpakan muna tayo. Elvis, ang laki na ng pinarapol mo na aso. Game. Intro lang, intro lang. Sa tunay na buhay, nakakatawa talaga ito si Lipgram. Sobra. Nakakatawa to. Sobra. Pag humirit to, nakakatawa. Minsan ka nag-uusap kami nito. Sabi ko, believe ako sa'yo sa pagiging komedyante mo. Tapos sinasabi niya, Dul, sayang nga, hindi ko nadadala sa battle. Sabi ko, hindi, kaya mong dalhin yan. Mahanapan mo lang ng sweet spot yan kung paano mo maipapasok. Kahit minsan, pwede mo siya maipasok sa mga adlibs mo eh. Mm-hmm. Diba? Si Sheridan dun magaling eh. Mm-hmm. Yung sa adlibs dun, minsan, yung comedy niya dun talaga namamayagpag eh. Kung paano siya magpasok ng mga filler lines. Nakakatawa. Pero yung si Lipgram, sir, di ba, parang nagsimula siya as ganun eh, komedyante. Yung nga lang, parang nung nag-try na siya mag-technical, mas malakas eh. Solid. Sobrang laki ng in-improve. Kaya niya, kaya niya. Pinakita niya na. Kaya niya pareho, sir. No? Kaya niya laruin. Yun nga lang, ngayon, mas sumandal na siya sa technical side. Pero yun nga, sobrang lakas niya, sir. Na kumbaga, kung gamitin niya pa rin yung comedy niya, malakas. Malakas pa rin. Na ano niya pa rin, nababalance niya pa rin. Mas nauna niya lang siguro, sir, na ano, yun yung sa technical, mas mauna niyang na-incorporate sa battle. Kumpara sa pagiging komedyante niya na parang ngayon kinakapa niya pa rin. Diba, sir? Sabi niya nga, hindi niya madala. Yun. Pinarapol na aso. Naalala ko yung battle ni Harlem tsaka ni, ano, ni Elvis. So solid. Ganun din kay Husky, sir, no? Sir Ari, kamusta? Kala ko ba pang PBA lang to, eh bakit may asong nakapasok? Mukhang naligaw na pantas to. Palipandas na nag-aangas na mas angat yung antas mo. Isang hibang na nag-aasam na dapat sundan yung landas nyo, eh kahit maging banal na aso ka pa, di kami interesado sa basbas mo. Pangina, pagtapos ko kay Plasma at Lanseta, ito lang yung pabonus mo, Husky. Sa ganda ng laban kong pinakita, binigyan mo ako ng panty. Funny, binaon nga ito ni One Tree. Funny. Bali, kaga... Funny. Okay, dito pa lang. Intro na ni Lipgram, parang na-outshine na niya yung intro ni Husky. Pero pareho silang intro, sir. Pareho silang intro. Parang kuwela eh. Kuwela, tsaka kuwela yung simula. Tapos biglang mga rhymes na magkakasunod yung mga sumunod na bara after nung open nung two-bar opener. Diba? Pero siya, sir, di ba nauna siya sa bas-bas? Parang di ba comedy? Parang balance, sir, no? Pero ang lakas. Para yung effective. Kaya yung ano, yung nga, sabi mo kanina yung may laro pa rin kahit patawa. Pinarapol mo na aso, di ba? Tama. Husky. Kumbaga, connected pa rin. Pabonus mo, Husky. Sa ganda ng laban kong pinakita, binigyan mo ako ng panty. Funny, binaon nga ito ni One Tree. Bali, kagaya ng nauna ay lunod to hanggang round 3. Ayoko sana magseryoso. Gusto kong tapatan yung forte niyan. Pero babalatan ko to ng maisang tabi ka kornihan. Kasi isa kang rapper na corny. Vlogger sa poultry. Vlogger na nag-duster, mukha kang mother na horny. Vlogger sa poultry. Sayang, that, hinuli niya yun. Oo nga, sir, mas malakas. Hindi napansin yung mga sumunod tuloy na linya. Kasi hindi niya na rin hinighlight, sir. Hindi niya hinighlight. Parang dapat naging setup pa yun. Parang dapat yung punchline, yung vlogger sa poultry, ano. At tignan natin, sir, baka may mas malapit na punchline. Isang tabi ka, kornihan. Kasi isa kang rapper na corny. Vlogger sa poultry. Butler na nag-duster, mukha kang mother na horny. Yung angas ko, Polly. Yung punches ko, mostly. At kahit turens lang, wala tong panama kay Audrey. Malayo pagitan natin, Husky, magiging kahos. So, yun yung pinaka-punchline niya. Okay din siya. No? Okay, din. Okay din pala. Turens. Nag-ano lang, umagaw lang sa attention yung ano, yung vlogger sa poultry. Parang ano kasi, unang-una, real talk. Pangalawa, as is, kahit malaman mo man na may poultry o wala si Husky, parang nakakatawa pakinggan niya. Nakakakuha siya ng attention.
Yung angas ko, Polly. Yung punches ko, mostly. At kahit turens-turens lang, wala kong panama kay Audrey. Malayo pagitan natin, Husky, maghikahos, mandita, chamba. Improvement nga, wala ka. Buti pa si Paos, may bars na. Kasi wala kang kwenta, kasi wala kang suntok pag tumakha. Tugmaan malamyak, ni wala ngang puntong umamba. Pag lumanding palakda, hinahatid ngang liriko, pinapaabangan pa sa madla. Pero yung tao nagiging hachi ko, naghihintay lang sa wala. At lagi daw tong gutom sa batil. Pero yung grado 70, habang ako laging technical, parang si Patrick Beverly. Kaya... Patrick Beverly, laging technical. Hmm. Yung hachi ko na ano, siguro pangatlong beses ko na narinig sa batil. Pero iba naman yung pagkagamit niya dito eh, sa kanya naman. Naghihintay sa wala. Naghihintay sa wala in terms of punchline sa suntok. Okay din. Ay lang sa wala. At lagi daw tong gutom sa batil. Pero yung grado 70, habang ako laging technical, parang si Patrick Beverly. Kaya sa gutong nitong aso, ako ay merong remedy. Makabagong recipe. Magmumula kay Triple H, matitikman mong pedigree. Kasi mismatch story, mapapalaban to sa... Oh, aso, tsaka ano, brand ng pagkain ng aso din. Mm. Pedigree. Tapos Triple H, matitikman ng pedigree. Okay din yung paglaro niya. Ay merong remedy, makabagong recipe. Magmumula kay Triple H, matitikman mong pedigree. Kasi mismatch story, mapapalaban to sa lip na parang torrid. Pagdating sa brief, mapapalaban to sa lip na parang torrid ang puta. Solid, solid. Karay pa yun, solid. Solid, solid. Galing nung ano na yun. Hindi ko nga napansin kung ano yung setup nun eh. Oo nga sir eh, ako medyo lumampas. Titikman mong pedigree! Kasi mismatch toric, mapapalaban to sa lip na parang torrid. Mismatch toric. Mismatch toric. Pero meticuloso sa rhyme set. Oo, galing. Parang, hindi pwedeng to aric. Galing, galing. Solid, solid. Galing ni Lip Crumb dito ah. Kapagong recipe! Magmumula kay Triple H, matitikman mong pedigree! Kasi mismatch story, mapapalaban to sa lip na parang torrid. Pagdating sa beat, pagdating sa beat, puro mema to, it's ako. Pagdating sa beat, pag yung ano mo, linya mo, patawa, mas effective siya pag di ka tumatawa eh. Tira mo, seryoso siya, hindi siya tumatawa. Pero kahit may nagtatawanan, parang mas nagiging ridiculous yung linya eh. Kaysa tumatawa ka din eh. Diba? Parang straight faced. Na di naman deadpan pero parang ano ka stoic ka, hindi ka naapektuhan ng reaction ng ano ng crowd kahit natawa sila, parang bingi ka doon, naka-focus ka doon sa sunod mong linya. Pero yun nga sir, maganda no, kumbaga parang maganda nga rin ihalo mo talaga eh. Kung yun nga sabi nga nila, yung kaysa nagpo-four lines ka tapos doon na yung punchline, kumbaga baka pwede mong ilagay sa second line, mag-comedy ka. Oo. Ano sir? Tapos wordplay ka sa punchline ka sa fourth. Mismo. Yun nga. Personals. Mix it up. Torrid. Mapapalaban to sa lip na parang torrid. Pagdating sa beat. Pagdating sa beat. Puro mema to. It's ako. Pagdating sa beat. Hella solid. Ganyan sumundog ng ina mo. Pagdating sa beat. Hella solid. Ano ibig sabihin nun? Siguro sir, yung sa music video. Sila ating gumagawa, Hella Solid. Ano ba yung pangalan? Parang pangalan ng naggagawa ng mga music video. Oo, oh, parang nakikita ko yun, Hella Solid. Oo, no. Tama. Okay. Pagdating sa beat! Pagdating sa beat! Puro mema to, it's ako! Pagdating sa beat! Hella Solid! Ganyan sumuntok ng ina mo! Ganyan sumuntok ng ina mo, yung battle mode ko laging on. Kung puro dakdak ka lang, bagsak mo ay Nate Robinson. Kaya Mr. Neutron, kamusta? Mali ka nang nakainkwentro, di ka na masasalba ng mga komedya mong imbento. Kasi pag ako tumira, direkta. Pag ito tumira, direkta. Kaya pasintabi lamang iho. Kahit ibase ng letra sa letra, may distansyang pruweba na di tayo magkapareho. Yeah! Ay, parang ba? Nataski ba yung datin? Saan yung ni-rhyme yun, yung pareho? Ano ba yun? Sinandwich niya yung mga internal? Mga recta-recta?
Parang sir eh. Tingnan natin kung may O siya dun. Direkta kaya pasentabi lamang ang inkwentro. Oh, di ka na masasalba ng mga... Minsan nakakalito pag pareho yung isang vowel sound ng ano eh. Diba, inkwentro, rekta, parehong E eh. Mm-hmm. Nag-iba lang yung O tsaka E. Kaya parang pag ginawa mo siyang, ginawa mong internals, minsan nakakalito eh. Mm-hmm. Dahil parang mas maganda yung pag yung internals mo malayo yung vowel sound niya eh. Uh-huh, diba? Pero ano yun sir, kumbaga parang medyo okay pa yung internals eh. Kasi parang kami ni Lance may ginagawa kami. Ikaw sir, ano po? ABBA. Diba sir? Kumbaga malayo din yung A dun sa susunod na A kasi may dalawang B. Tapos kadalasan, yung B pa yun, hindi siya internals. Ano siya sir? Line dulo siya. Second sa third. Second sa third line. End rhyme. Kaya ano, solid din. Pero yung, ibig ko sabihin, yung kung ano gagamit ka ng internals, mas maganda siya pakinggan kung layo yung sound. Kumbaga, halimbawa, yung end rhyme mo, yung end rhyme mo sa halimbawa sa first tsaka second bar, IO, halimbawa lang, two syllable multi, IO, IO. Kung gagawin mo internal AI, mga ganun sa mo. Oh, AI, parang mas maganda kaysa sa AO. AO din na malapit. Na malapit na parang magtutunog. Magtutunog na hindi mo na diba? Pero sir, di ba, parang normal din nangyayari yan. Minsan may mga linya ka na susulat, ano eh. Hindi mo, wala ka mahanap na perfectong tugma na multi. Na mag-justify dito sa linya na to. Kaya minsan sir, ang ginagawa ko dun, nag-ABAB ako eh. Tapos minsan, malapit lang din. Kunwari, yung pinakamalapit niya na rhyme talaga, ano lang, isang syllable lang yung ano, yung palya, kesa dun sa first. Kaya ang ginagawa ko dun sir, kumbaga parang gumagawa ko ng isang, ano niya, rhyme niya. Or minsan din, pwede mo rin ibawi sa consonant naman, sa consonant sound. Diba, may S or may R na sound. So kung idadamay mo yun, pwede siya makabawi dun sa na-miss mo na vowel sound eh. Si Kuya Allen, ganun siya magaling tumugma eh, sa consonant. Huwag ko laging on. Kung puro dakdak ka lang, bagsak mo ay Nate Robinson. Kaya, Mr. Neutron, kamusta? Mali ka nang naka-inkwentro, di ka na masasalba ng mga komedya mong imbento. Kasi pag ako tumira, direkta. Pag ito tumira, direkta. Kaya pasintabi lamang, iho. Kahit ibase ng letra sa letra, may distansyang pruweba na di tayo magkapareho. Yeah! Ay, parang pa. Sa inkwentro siya, may iho pa pala. Oh, may iho pa. Kaya parang di kayo. Solid yun, yung round ni Lipcram na yun. Solid. Pagdating sa sulat, delivery, Overall, tugmaan, comedy, sobrang well-rounded. Magaling yung ginawa ni Husky. Na-appreciate ko yung effort niya doon para mag-step out of the box. Pero parang condition si Lipcram dito. Pero yun nga sir, narinig mo rin dyan sa round ni Lipcram na meron siyang line ata dyan na ano, gusto ko sanang sabayan to. Kumbaga pareho sila ng strategy. Diba sir, ganun. Pero si Lip, parang medyo hindi siya nag... ano dun, nag-dwell dun sa estilo ni, nasasabayan ko yung estilo ni Husky. Pasok na siya ng mga unting nakakatawa, tapos stick pa rin siya sir, no? Mismo. Tsaka, kung iisipin mo, hindi mo pwedeng i-apply kay Lipcram yun dahil kaya niya pareho kasi. Oo, kaya niya pareho. Si Husky kasi nakilala talaga siya sa as comedy, hindi naman sa technical. Diba? So yun, nagsisimula naman sir sa effort na pag-try sir. Diba? Oo nga, mismo. Para sa akin, round 1 kay Lipcram. Round 1 kay Lipcram. Okay, round 2 tayo. Ako! Ang pinaka-brutal na makakalaban mo. Dali-dali kitang itatalit, kakalad ka rin sa banyo nyo. Bubuksan ko agad yung gripo hanggang mapuno yung balde nyo. Sabay ibubuhos sa inidoro hanggang lumubog yung tae mo. Ano, masakit ba? Gago, ire-record ko yung tunog. Parang laging binabana running joke yun sa... Hindi lang dit, parang pati kay Poison 13. Yung sa tae. Binanat yun yung mga hindi nagpa-flush ng tae. True trip nila yun, no? Hindi sila mag-flush ng tae. Parang papabad trip dun sa... Ina mo, ikaw mag-flush ng tae. Hype din trip nito. Sabay ibubuhos sa inidoro hanggang lumubog yung tae mo! Ano, masakit ba? Gago, ire-record ko yung tunog.
Ikukonek ko sa Bluetooth speaker. Itutoto ko yung tugtog. Paulit-ulit magpa-flash. Ba? Karumal-dumal na nangyari. Hanggang magka-anxiety ka na rin. Tapos hindi ka na tumae. Pinagpalit mo naman si Jonas. Tamang-tama lang yun, bro. Na magkalasin yung kalooban kasi may Judas yung shit mo. So, kumusta na yung team pinsan? Okay ba yung plastikan? Hindi kayo kukulab sa akin, bakit tinanong nyo ba ako minsan? Kayo nga tong chat ng chat sa akin, pinsan pa share kami. Tangin ng vlogger to, content, sampung uri ng tae. Ako na nga lang nagturo sa'yo, bandang huli mayabang pa kayo. Kupal kasi ugali mo kaya yung members nagsulok. Si Jonas monetized na. Si Kiefer pa 1 million na. Yun lang naman yung malakas na nagbubuhat sa channel niya. Sabay-sabay daw aangat. Kapatid yung turingan kaso bigla nang nagka-issue nung usapang hatian. Kaya ba LK? Kasi gusto mo lagi lamang ka? May YouTube channel na rin si Kiram, puta na push mo ba? Kaya kung usapang sakalam, dihamak na sa akin totoo. Wala sanang makukulong na J-King kung ginawa niya diskarte ko. Oo, si J-King sana kalaban ko. Hindi tong feeling celebrity. Panghalip lang tong silip, in short, hindi priority. Kaya yung sinabi mo kay Lanceta, nasan yung pinagkaiba? Nagkakapit din kami pag nahihirapan, pero sa bisig ng isa't isa. Tapos may nahuli. Puta si Raimahe. Sobrang intense pa nung delivery, parang wala din siyang sinabi. Mga pa-cool kid kasi masyado. Mga butas naman kaldero, ni walang lupa sa buo pero astahang hasyendero. Samantalang ako, di bali nang makita na madungis yung katawan sa paghilamos ko'y alam ko na malinis yung dahilan. Okay, iba yung approach niya dito, real talk. Di ba? Di naman natin masasabi na totoo lahat yun, na hindi niya pinupush yung mga ano niya. Pero yung way kung paano niya ibenta, yung verse na yun, parang personals at parang convincing. Oh, convincing pati yung tono niya. Pati yung flashback, sir. Oh, okay pati din. Yung ano niya, yung flashback parang so, ano eh. Yung joke ni Lip Cram, 'di ba? Yung wordplay wordplay niya, parang ganun yung solid. Yun nga lang. Ano sir, 'di ba? Parang ganun pa rin. Sinabayan niya pa rin si Lip. Oh, sinabayan niya si Lip. Pero mas trip na mas trip pa round 2 kaysa sa round 1. Kasi sa round 1, parang ano si Reno? Medyo... Out. Kumbaga itong husky na to, na seryoso na to, itong sa round 2, yung nag-personal si Real Talk, parang nakikita ko na yung dating husky. Ah, yun nga sir. May dating husky. Yung bago siya nag-costume. Yung round 1 naman, parang yun yung experimental husky. Parang tinatry niya na ano. Solid. Para sa akin, mas nagustuhan ko. Hindi ko nang para sabihin na mas malakas dahil syempre magkakaiba tayong preference. Mm-hmm. Pero mas natripan ko lang yung ginawa niyong approach sa round 2 kaysa doon sa round 1. Tignan natin yung round 2 ni Lip Cram. Grabe ang ganate, no? Well, sabi niya, flash. anong klaseng verse yun? Anxiety, flush, and depression. Galing. Depression. O nga, ang galing doon, depression. Solid. Na rebuttal yun, tol. Ano? Solid. On the spot yun, ha? Diba? On the spot yun. Oh, sir. Flush. Depression. Anxiety, flush, and depression. Yeah. Siguro dahil yun nga, parang nakausap ko si MZI, marami nga din kasi 3GS nasa nakaka-attend, di ba? Oh, kasi sila pinakamalapit sa Luzon, Manila.
Pero yung bag sixer din yun, sir, nakita mo ba yun? Eh, bag six versus pangalan nun, sequence. Yung si Sardeo na sa gilid niya lang hanggang round 3. Oo, oh, parang yung sorry, yung may parang medyo lang abo. Oh, oh. Parang multo, nakabarang silang dalawa. Correct, correct. Okay, saka maganda yung laban. Yun, maganda yung laban. Eh. Ahon, ahon din yun, di ba? Oh, sir, solid yung sequence, okay. Okay, tuloy natin. Kamusta naman yung buhay life? Balita ko ng anak na yung baboy niyong malnourished tapos yung apat namatay, di ba? Ganyan talaga yung buhay husky, pero congrats, tatay ka na. Mga tayo na yung black. Galing. Okay. Tsaka yung mukha ni Liv Crumb nakakatawa eh. Pag nag-joke siya na pinipigil niya na ano. Sayang yung mga pinamadupit na sulat, sir, eh, no? Yung punchline na may punchline pa na parang tumawa ka na tapos tatawa ka pa. Pa ulit. May hidden pa na follow-up. Solid, solid. May mga trinay akong ganun eh. Mga unang beses ko sa flip-top, nagtatry ako ng mga ganun two lens na comedy. Yun, sir, yung mga... Trinay ko rin siya dati kaso, hindi ka lang marunong magpatawa. Kala mo lang yun. Ano ka lang siguro, parang na... na-fascinate ka dun sa... Rhymes. Ah, oh, sir. Parang mas doon ka nag... Hindi, pinakauna, sir. Di ba? Parang wordplay pa eh. Oh, wordplay. Yung rhyme, parang nasa gitna na nung career ko sa breakup na gano'n ako. Focus din ako sa rhyme. Yun, baka yun yung next talaga. Comedy. Or yung ano... Ano lang? Parang paghaluhaluin mo na siya lahat. Yung apat na matay, di ba? Ganyan talaga yung buhay husky, pero congrats, tatay ka na. Mga title ng vlog niya, Kuhol Adobo sa Gata. Catch and cook, suso. Isdang may lason, pinaksiwa, pinarito. Interesting naman ang vlog mo. Wala yung ads to. Buisit niya, pati pangingisda niya, may clickbait pa. Galing, galing. Galing, pangingisda, may clickbait pa. Sa sir, solid ni Liv Crumb dito. Oo, dalawa sila sir. Yung sa round 2 naman ni Husky, yung pinaka nakakatawa niya namang sinabi din tungkol din sa vlog. Oh, vlog din. Yung 10 uri ng tayo sa vlog. Parang nagkirahan sila ng vlog dito. Parehong round 2, di ba? Ah, sir, parehong round 2. Vlog mo? Wala yung ads to. Buisit ka? Pati pangingisda niya, may clickbait pa. Pati yung bagyo na vlog din neto, yung title. Tinanga yung yero namin. Bulok-bulok naman, Diyos ko. Wala na daw pag-asa, bubong ninyo, kaya tinuluyan ng bagyo. Pero buhay na daw siya sa bukid. Di na kailangan ng bahay na konkreto. Okay na ako dito, kasi nga, kontento. Kontento! Sir, ulitin ba yung boses niya doon? Gustong-gusto ko kasi yung boses niya, no? Nakakagago ko muna. Kontento! Ay, na konkreto. Okay na ako dito, kasi nga, kontento. Kontento! Anyway, una ko natawa dyan yung ano eh. Yung kay ano yata, yung ginamit niya rin kay Lanceta yun eh. Yung ganyan na boses eh. Oo nga, sir. Ika-ika. Yung ika-ika yata yun eh. Garong boses yung ginamit. Solid yun ni Liv Crumb sa laban nila ni Lance. Di na kailangan ng bahay na konkreto. Okay na ako dito kasi nga kontento. Kontento! Anyway, pero may video siyang nag-trending. Yun ay request ng isang fan mula sa bansa ng Arabo na nga kung bibigyan ka ng mga gamit na magarbo. Sa labis na tuwa mo at naakit si Gago, pinagbigyan mo hiling niya na magbilang ka ng patok. Real talk! Pero tinupad niya yung pangako. Paiyak-iyak patungpano, nadiligdang luha itong si brother upang yung channel lumago. Tangina mo, uto-uto, taas noo ka pang maigi. Para lang sa simpleng luho, nagbaba ka ng sarili. Tanginan to, wala nang pili, galawan mo, nakakadiri. Kaya anong Siberian Husky? Baka Siberian ng Husky kasi nagka-subscriber ka lang naman ng dahil sa bibe. Woo! Diba? Tapos yung laban niya kay Apex.
Sobrang bastos ng gugulo, tipikal na Pinoy yung kanyang asal. Tamang feel yang kalaban mo, mangingibabaw to sa askal. Kaya ngayon ka mang distract, guluhin mo na lahat, di ba ganyan ka magbida? Pero pangako ko sa'yong ililipit pa rin kita kasi isa kang komedyante na baduy. Tangina sa flip-top lang to merong kulay. Pag nakasama mong agoy, walang humor sa totoong buhay. Kaya ayaw kitang kakulab. Sobrang wak mo, hayop ka. Hindi mo kayang magpatawa kapag hindi tumutugma. At yung estilo niya sa battle, magpapaawa sa madla gamit-gamit kanyang estado. Manghihingi ng simpatsya upang yung tawa obligado. Kaya kahit wak, pak na pak yung halakhak talagang ang garbo. Limusin mo ba naman eh, talagang sasakyan ng tao. Lakas nung sobrang simple niya. Wala pa nakaisip nung sir, no? Wala pa nakaisip nung laro na yung salita. Okay. Lagi siyang ginagamit, pero hindi siya nilalaro. Limusin. Kumbaga parang ano siya sir eh. Parang una mo nga siyang papakinggan kung ikaw yung magsusula. Parang rich eh. Binago mo yung, ano niya sir, pronunciation niya. Pero dito, hindi eh. Parang sakto eh na sir, no? Sakto, tsaka yung the mere fact na yung limusin is pangmayaman na bagay. Oo nga. Tapos, naitawid mo sa pangmahirap limusin. Diba? Plus as in, ano talaga sir, no? Parang magka-opposite na magka-opposite sa pinakamayaman, sa pinakamahirap. No? Doon pa lang, ano na siya eh. Tapos, idugtong pa niya doon na isa pang point of comparison doon sa wordplay na para sakyan ng tao. Galing. Galing. Diba? Limusin sa galing nun. Solid. Grabe to si Lip Cram dito. Ma! At yung estilo niya sa battle, magpapaawa sa madla gamit-gamit kanyang estado. Manghihingi ng simpatsya upang yung tawa obligado. Kaya kahit wak, pak na pak yung halakhak talagang ang garbo. Limusin mo ba naman eh, talagang sasakyan ng tao. Ganyan sumipat ang angulo na di kayang gawin ni Judas. Kapag silip kalaban mo, mahahanapan ka ng butas. Mas nagustuhan ko yung ginawa ni Husky dun sa, dito sa round 2 niya kumpara sa round 1 niya. Pero tsaka, lip cramp pa rin yun. Parang natapatan pa nga niya yung, mas naangatan pa niya yung round 1 niya. Pareho silang mas lumakas dito sa round 2. Pero ano, so, sa rebattles pa lang, yung depression. Solid na sir, no? Tapos yung mga comedy limusin niya. Yung pinaka-punchline niya eh, sa battle na yan eh. Sa round 2 niya nilagay eh. Oo, yung pinaka-matinding punchline. Tapos yung mga comedy niya rin. Yung mga, tinira niya rin yung mga pagbablog, mga personals about din. Solid. Yun, round 2, Lip Cram lang yun. Yung natin round 3. Para tasking natin. Ano bang klaseng laban to? Pabor ba sa akin o pabor sa iyo? One of the most improved MCs? Achievement bang talunin to? Ano yan? Achievement bang talunin to? Tangina, isang linggong number 1 sa YouTube to, remind ko lang. Tangina, lumabas ka na ba sa TV o bansa? May ads yung vlog at clothing siya. Tangina, ang hina mo naman, yun lang nagawa sa iyo ng flip top. Boss Arik, alam mo yan, bukod sa gig at mga TF mong bigay, sa tunay na buhay ako'y titulado, may sarili ng bahay, eh ikaw? Wala, kasi palamunin ka lang din feel. Di ba takot kang mapalayas? Sige, lagyan natin ang thrill. Kaso madami tayo nun. Baka lahat sila mayari. Pag-iisang kwarto sa Taiwan, sumisibak ng ibang lahi. Organizer naman nagbayad nun, nahihaw mo na. Isipin mo na lang kung may uuyang ka pa. Kasi, yung pagiging practical mo, talagang sobrang mali. Maghahanap ng gagatasan para yung buhay madali. Pati si Poison, tinuruan. Sweet pose lang yung puhunan. Konting harana lang, ayun, nakapag-shota ng mayaman. Uulit-ulitin ko sa'yo. Putang ina, grabe, magka-peste. Medyo hindi ko na alam yung mga detalye ng personals niya dito. Hindi ko... Medyo parang inside... Inside joke. Inside details na yung mga... Sa kanila-kanila lang. Mga inaalam sa Taiwan, sir, no? Taiwan, tsaka yung mga harana. Hindi ko alam kung ano yung comedy dito. Pati yung kanta niya, sir, no? Baka inside joke na yun.
Ayun, nakapag-shota ng mayaman. Uulit-ulitin ko sa'yo. Putang ina, grabe, pagka-peste. Dapat sa'yo pinupuksa. Ano mang tayog ng lipat sa pagbagsak, babangluksa. Malaki lang pero ampaw. Pero hindi pa rin sapat yung dunong. Kahit anong gawing pagpapalapad, suwak pa rin to sa kabaong sarili ko, kalaban ko. Dahil ako'y di kabisote, sa panahong ako'y buo, pira-piraso ang iyong korte, mas magaling pa rin ako. Hindi lang dito ang sukatan, mas ginto pa rin ang sining sa loob ng aking sulatan, mga pandiwang binahagi. Mas angkop sa mulatan, bawat pilat merong aral sa pagiging sugatan. Baliwala ang narating, kung walang pinagdaanan. Nais kong iparating, wari kung di maunawaan. Mahina, malakas, mababa, mataas. Kahit kanino pwedeng magmula ang salitang basbas. Kaya kayo, may basbas kayo sa akin kasi nire-respeto ko kayong lahat. Eto, ayaw na ito eh. Okay, gets. Okay. Solid. Pero ano yun, sir, ha? Ender ng round 3. So... Ano masasabi mo dun? Okay din. Okay din. Para sa akin yung last, okay. Pero, para sa'yo, ano pinakamalakas na round ni Husky? 2, sir. 2? 2 ako din. Round 2. Sunod round tong... Three. Sunod siguro. Or pwedeng... Hindi, 1. Parang pantay. Pantay yung round 1 tsaka round 3, no? Sir. Parang sa... Siguro dahil hindi ko na-gets yung ibang references sa round 3. Tapos sa... Oh, magkaiba yung round 1. Actually, magkakaiba yung ginawang atake ni Husky dito sa round 1, round 2, round 3. Dito may pag... Ito, purong Husky na talaga, personals, tapos kakanta. Ayan. Okay din. Pero yun nga. Oh, round 2 niya yung pinaka... ano. So, ito yung lagi kong nababanggit. Hindi naman lagi. Parang may pagkakataon lang na nababanggit ko. Halimbawa, tulad sa mga laban na to. Sabi natin kanina para sa atin, kung ano ba judge tayo itong laban na to, pinanalo na natin yung round 1 at round 2 kay Lip Cram. Ngayon ang tanong, dapat pa ba mag-rap si Lip Cram ng round 3? Kaya ang sinasabi ko dyan, siguro dapat mas mabigat yung yung weight. Hindi, yung kumbaga sa judging, yung tinutukoy ko. Dapat mas matimbang siguro yung judging sa round 3 kumpara sa round 1 at round 2. Kung halimbawa, 100% yung score, siguro, sa tingin ko lang naman ito eh, pwede ka magbigay ng sarili mong insight. Halimbawa, 30% sa round 1, 30% sa round 2, 40% yung weight ng round 3. Oh sir, ako kasi ganun eh. Diba? Ako nga sir, hindi, ano pa eh, parang, ano eh, paano ba? Para may chance na makabawi. Kung halimbawa, sige, talo ka na doon sa unang dalawang round. Pero yung talo mo doon, dikit lang. Kumbaga, uy, parehas kayong ano, pero mas lumamang lang ng konti yung isa. Pero sa doon sa round 3, binadibag mo naman siya. Oo, sir, dapat ganun eh. Diba? Ako kasi ganun ako magsulat, sir. Round 3, talagang pambadibag mo talaga dapat eh. Kasi yan yung pinaka may iwan eh. Oo. Yung round 1 saka round 2, makakalimutan yung pagdating ng round 3. Oo. Lalo na pag malakas yung round 3 ng kalaban. Yun nga, recency bias, kung ano yung pinaka-recent, di ba? Yun yung tatatak, di ba? So, saka ano rin siya, sir, challenge. Na kung ikaw feeling mo malakas na yung round 1 saka round 2 mo, kailangan mas malakas yung round 3. Diba, sir? Ganun kasi ako, sir, eh. Kumbaga, pag natatapos ko yung round 1, kailangan mas malakas yung round 2. Tapos pag sobrang lakas na ng round 2, hindi ko pa rin siya ililipat ng round 3. Diba sir, kailangan higitan mo ng round 3 mo. Tama. So yun, tingnan natin kung ano gagawin ni Lip Cram. Minsan mo nang sinabihan ng basura yung grupo namin, ang galing. Pero si Sheeran ang dahilan kung ba't nagka-spark ang iyong karera. Isa kang hipokrito. Yan yung gusto kong iparating. Kasi putang ina mo, produkto ka ng squatting. At diba tinodas ka ni Mr. Lacson? Binalahur at diniktik. Yan ay plano ni Arik Yuson bilang parusang mahigpit. Napasubo ka sa poison na hinain ng singkit. Parang utak ng pangulo na nilaso ng inchik. Kasi, wag ka daw kasi naguhubad sa batil. Putang ama ka. Ikaw ang dahilan ng salitang tanggal ka na. Kasi siya daw sa hentai kamen.
Ignoranteng mangmang. Paborito niya ay ramen. Ramen lang gam. Sabi ng ABC sa buhay, kung usapang kalawakan, ako'y malayo lang kung titignan. Kanis majoris, big star, thousand larger than the sun. Thousand larger than the sun. Nalala ko yung thousand larger than the sun. Thousand larger than the sun. Oh, puta. Nakakatawa pag nanggagago si Lip Crumb ng gano'n eh, no? Pag may nahuli siyang linya na mali. Tinatanga niya talaga. Kaya gagawin ka talaga dyan. Pati sa mukha, sir, eh, no? Nakakapikon eh. Parang, ayun mo naman eh. Kumaingay dyan. Meron pa, sir, di ba? Sa kanya rin ba yung mga, ano, yung... mga, ano, sir, yung final destiny? Ganyan ba? Sino ba gumamit na? Si Flick G. Flick G. Si Tipsy yata na gano'n. Ah, gumamit. Solid din yung mga gano'n na. Oo. Ano bang tawag sa gano'n, sir? Mocking. Mocking. Minamock mo. Alam ko, ginawa ko yung kay Tipsy D yata, yung ano. Ngayon, pinuna po naman si Flick G sa Final Destiny. Kay Tipsy siya. Ano nga ba yun? Ang laban yan. Kalimutan ko na kung ano yung linya niya na tinatuntado ko dun. This rapper is, ano, basta something na mali yung grammar. Ayun, solid yun doon ni Tipsy. Siguro mga ano ka na pinag-alaman. This rapper is envy. Sinabi niya yun, sir? Ni Tipsy D, this rapper is NB. Tapos parang inano ko yun, di ba? This rapper is NB? Doon parang panalo na ako eh. O ba, nagkamali lang, sir, no? Kasi si Tipsy matalino rin yan. Einstein nga yung pinakauna niyang ano, sir, di ba? Tawag sa kanya nung mga pinakauna-unag niya sa laptop. Ben, ignoranteng mangmang. Paborito niya ay ramen. Ramen lang gam. Sabi ng Apex ng isa buhay, kung usapang kalawakan, ako'y malayo lang kung titignan. Kanis majoris, big star, thousand larger than the sun. Thousand larger than the sun. Yun, sir. Does the moonlight shine on the eyes after the sun goes down? If the London Bridge is falling, thousand larger than the sun. Sasabi mo, si Flick G nga, tinigilan lang, ginawa mo naman, hayop ka. Huwag ka nang gagamit ng Google, ha, kung saan-saan ka napupunta. Galing, galing. Tangina ng yung linyahan, yan ba yung binabayaran? Habang kami nagpupuyat ng sulat pinaglalaanan, sinasabihang may ghostwriter, o may kaambagan kasi ganun ko na sila napakikitaan. Hindi katulad mo, magsasayaw, parang may identical lines. Nagsiguro nagkataon lang. Yung kay Blacksmith tsaka kay Apex. Parang may ganun linya si Blacksmith kay Apex. Ano? Anin mo ang ghostwriter kung ikaw ang pinakikitaan ko. Ganun. Iba naman yun dito, pero same sense lang ng ghostwriter at saka pinakikitaan. Sinasabihang may ghostwriter o may kaambagan kasi ganun ko na sila napakikitaan. Hindi katulad mo. Hindi, mas maraming, mas dalawa yung layer nung kay Lip Crumb. Kasi kaambagan, napakikitaan, yung kita, tatlo yung meaning ng kita. Tapos dahil sa ambagan. Ambagan, tsaka sa pakitaan na magpasikat, tsaka yung kita ng multo. Mas na-improve pa niya. Okay din. Solid. Magsasayaw, maguhubad, kahit bano na kanyang hirit. Pero quarantine battle to, di na uubra yung mga gimmick. Mga naaayos sa'yo, puro mababaw lang yung bao. Kapareho mo yung rookie na, overrated din masyado. Kaya nung nagka secret battle at puro MC na lang tayo, naglutangan tong bano na sumasandal lamang sa tao. Puro 3GS yung nasa venue, iniiyak pinagpilitan. Kasalanan pa ba namin na kami kanyang nilalapitan? Bukod sa presyo na magkano, mabilis nagkakaintindihan, at pag sumampa ng entablado, talagang may laban na dikdikan. Di tulad nyo mga iyakin, di nyo tanggap yung kaya namin. Di rin masabi ng harapan, dinadaan lang sa pasaring. Amoy ko na din yung galawan, puro bunga nga lang sa battle. Gusto ng beat? Sige ihain. Sa personal, tignan natin.
natin kung may mga mukha kayo na kayang iharap sa amin. Pangina kasi kami ang squatting. Hindi kami nahihiyang ganun. Pero talento namin ang iniiyak nyo taon-taon. Talento, pag-iyak, pansin na kayo. Gusto ko yung intensity niya dun sa round 3 niya. Parang lalim ng hugot niya dun sa mga... sa ibang lip ram din sa round 1 saka sa round 2. Kumbaga parang ano dito eh. More on gigil eh. Masyad, no? Gigil, tsaka may patawa din na nahalo niya rin, na-balance niya yung patawa tsaka gigil. Actually, kung yung line of the round, yung limousine, pwede mo pa rin masabi na itong round 3 dumikit din sa round 2 niya. Hindi siya nagkakaroon. Yung pagkabalansi niya. Pero siguro, yung round 1 din siya rin, no? Yung round 1 din, malakas din yung round 1. Okay. Actually, konti lang yung inangat. Pero ibig ko sabihin na konti inangat, hindi dahil konti lang inangat ng round 2, kundi malakas din kasi yung round 1. So parang siguro ang aim niya dito maging consistent all 3 rounds. Pero parang yung dating sa akin, palakas siya ng palakas dito. Round 2 at round 3 halos nagdikit. Pero pinakamalakas sa round 0? Para kay Lip Cram, para sa akin, round 2 siguro. Round 2. Parehas nila round 2, pinakamalakas. Siguro konti lang yung inangat nung... Iba kasi, siguro sa sulat yung round 2. Sa overall presentation yung round 3. Gusto ko yung round 3. Sa presentation, sir. Pero parang pareho sila sa rin, no? Round 1, tapos... Round 3 parang pantay. Tapos round 2 angat. Round 2 angat. Yung na lang, mas angat yung kay Lip Cram. At yun, all 3 rounds parang sa akin, Lip Cram. At siguro siya naman siguro nanalo dito. Tingnan natin. Round 11, Husky vs. Lip Cram. Isang napakalaking shoutouts sa kanilang pareho dahil 2 weeks preparation lang yun. Pero puta ka na. Pareho pa rin sila. Pareho ng pangis. Siyempre, shoutouts at stay strong para kay J. King J. Skills. Kita nyo sila tayo soon. Ang boto ng hurado, 5-0. Maghihintay tayo lahat para kay Lip Cram. Well-deserved win. Isa yun sa pinakamalakas na... Ano rin, pinakamalakas na... na Lip Cram na napanood ko. Mataling i-judge siya. Hindi siya controversial. Kasi malino na malino kay Lip Cram. Lakas eh. Shoutouts kay Lip Cram at kay Husky. Para solid ginawa nyo, lalo na 2 weeks preparation lang doon. Pare-pares nyo napahanga. Si Husky, tinry niya mag-adjust talaga. At naipakita niya na kaya niya nang gawin yung mga ganun tugmaan. Si Lip Cram naman, pagaling siya ng pagaling. Patagal ng patagal, pagaling ng pagaling to si Lip Cram. Sa lahat ng aspeto, napapansin ko. Saka si Husky sir, kumbaga hindi naman sama no para sa 14 days or 2 weeks na ano yung ginawa niya. Pinalang mas malakas siguro kung 1 month. Quality na battle to para sa akin. Lalo na siguro kung may crowd. Pero kahit ibang exercise crowd, din yan sir no, parang yung sa ano sa Nike dati. One week prep yun. Okay. So yun, sana na enjoy yung review namin ng Ahon 11 Lip Cram versus Husky. At bago tayo magpaalam, saan ka ba nila pwedeng mahagilap? Meron ka bang gustong i-promote? Ayun, Facebook lang, yun, tas YouTube, nood lang kayo ng mga battle. Yun, abangan niyo yung collab namin ni Sir Loons. Yep. Marami pang parating. Ayun, kita-its tayo sa mga susunod na tagpo. Shoutout sa lahat ng mga taga-Gapo. Yeah. Karin pa yun. Hypebeat. Solid ko yung Benji Rayala. Shoutout, Stribe. Stribe. Malongga po. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay sa Break It Down. Abangan pa ang mga susunod na uploads. Hanggang dito na lang. Peace. And we're out.